Hi guys, once again, this is Coach Jericho Irinco, your Corporate Director in Rank Run for Presidential Director here in Seacrest. And for today's video, para po ito sa mga affiliate ng Seacrest na baguhan or matagal na pero hindi marunong mag-encode ng bagong affiliate. So guys, if you don't know on how to encode new affiliates here in Seacrest, this video is for you. And siguraduhin mo po na napanood mo rin po yung mga previous videos natin para araw-araw ho talaga fully equipped po tayo on how we're gonna build our business here in Seacrest. So, para ngayon, para sa tutorial po natin ngayon is ituturo ko po sa inyo paano po kayo ngayon mag-register ng bagong affiliate. So, dito po sa ating tutorial, ang sponsor po, kunyari kayo po yung sponsor, no? All you need to do is to log in. Go to the website of Seacrest and click triple the website and punta po kayo doon sa inyong ipasok niyo po yung inyong email address, of course, then your password, yan. Then, click login or sign in, no? So, dito po sa tutorial po natin, ang ating sponsor po is si Dorothy Banlota, no? Kasi this is for tutorial. Wait lang ha, kasi kukunin ko yung information, yung details niya. So, okay, yan. So kailangan natin matutunan na mag-hands-on po sa pagre-register para sakaling mayroon po tayong mga ipapasok, you can do it alone. So again, the sponsor is Dorothy Grace Bandota at ang gagawin mo lang is once nakapag-login na po kayo sa account niyo, is punta lang po kayo sa upper right side of your dashboard at tingnan niyo po dito yung copy invitation link. So dito po sa tutorial natin, ang ipapasok natin is starter. So ang ika-copy po natin is starter. Huwag niyo pong i-copy yung regular ha, starter. Then, para po makapasok po tayo, makapag-generate po tayo, makapag-proceed po tayo sa registration, i-sign out niyo po muna yung inyong account. Okay? Then, once na-sign out nyo na po yan, doon po sa browser ng inyong mobile man po o laptop ang gamit nyo, i-pin nyo po yung, ilagay nyo po yung kinapi natin kanina, no? Na link. So, guys, it's very important to double check yung website na pinasukan natin, yung link kung tama. So, at dito sa tutorial natin, sinabi ko kanina sa inyo na ating sponsor is si Dorothy Grace Bandota. So, ayan po, welcome to Dorothy Grace Bandota website. So, tama po yan. Again, guys, always remember and please double check the website kung tama yung sponsors link na naklik po natin. So, pagdating niyo po dyan, ang gagawin niyo lang po is ipasok niyo na po yung kanyang detalye. Okay? So, all you need to do is to input the name. Yan. Leonela. Yan. Leonela. Then, Banlota. Okay? Type the name. Type the family name and the contact number. And for the email address, all you need to do is just iwan mo na lang. Normally, ginagawa ko, iniiwan ko na kung Gmail naman ang kanyang account, iniiwan ko na yan. So, parang itatype ko na lang is yung other details. So, Leonila Banlota 73 at gmail.com. So, ugaliin po natin guys na i-double check natin kung tama yung pagkaka-input natin ng informations, especially for the email address, no? Then, ang ginagawa ko normally kapag ako po nag encode para sa aking mga downlines or mga partners is ginagawan ko po sila ng tawag dito, default password, no? Para papalitan na lang nila pag pinadala ko sa kanila. And always check this portion, this accept terms and condition para makapag-proceed tayo. And click secure now. Okay? So now you are here already on the second page of a registration. So nandito na po siya sa sarili niyang dashboard. At meron po tayong free trial na kung saan kailangan po natin yan mabayaran within 24 hours para kung may susunod man na magre-register, at least tayo na po yung nakaposition agad. So, yun po yung importance of making quick decision. No? So, at this tutorial, since sa naman po talaga ay nagpadala na ng payments for starter, let's click the package. Dito po kayo pupunta sa my purchases and orders. Dito po sa package. And sa package, ang gagawin nyo lang po is click the 998 kasi starter nga po siya. Tama? So, pag na-click nyo po yung starter na yan, all you need to do is to choose for the products kung ano yung sinabi niya na products. No? Tanungin nyo po siya, coach, ano yung product mo sa membership?
ano yung product mo sa subscription. Okay, kasi nga bago yung member mo, no? So ikaw yung nag-i-encode ngayon. Or pwede mo rin ipakita sa kanya na ganito yung pag-encode, or pwede mong ipasa sa kanya itong tutorial video na to para they can do it alone, para they can stand alone, na hindi mo na kailangan siyang i-guide, kasi this tutorial is talagang will truly equip, will teach, pagtuturo sa kanila kung paano po nila gagawin mag-build ng kanilang organization. So, at this time, basahin natin. So, ano daw ang product na kailangan dito? Uh-huh. So, okay. Product. Okay. Okay. Ano pong product sa subscription? Okay ko. Okay, sorry ha. Kasi nagkasabay-sabay kasi, nagpadala siya ng nagpadala siya ng nagpadala siya ng advance payment ng subscription at ito. Well, anyway, kape. Okay, kape. Sige. So, padala natin siya ng, bigyan natin siya ng kape. Itong Caramel Macchiato, select para sa membership. Free products per membership. And for subscription naman, pipili ulit tayo ng product. So, pwede na siguro itong Sea Health Coffee naman, no? Para maiba. Or pareho lang ba ang pinili ko? Sea Health Coffee. Okay. First, ayan, vanilla. Okay, so magkaiba. Parehong kape pero magkaiba. Then, get the products. Then, after that, okay, so nandito ka na ngayon sa third page. Sa third page naman ngayon, all you need to do, click lang po tayo guys, huwag kayong matakot, no? All you need to do, since this is for deliver, click nyo po yung deliver, for deliver. And next pages po niyan, ang lalabas na po dyan is of course yung information, shipping information, si Leonila Banlota, email addresses nandyan, contact person nandyan, delivery, okay, delivery, no? So, nandyan na, delivery or pick up, delivery of course. Then, kailangan mong ipasok yung correct address para malocate po siya ni GNT, kasi si GNT magdi-deliver, okay? So, in here, yung address ni Banlota, ni Leonela Banlota, yung pinapasok natin, is Sitio Sipak. Sitio Sipak. Okay. In Sorsogon pala to. Okay, sige. Sitio Sitio Sipak. Sipak. Tama ba to? Sitio Sipak. Kasi baka kung saan mapunta eh. Sitio Sipak. Ako very ano ako dito eh. Very ano ako, ingat ako dito sa pagpapasok nito mga information na to. Ina-as-is ko na lang, kinakopy ko kung ano yung pinadala nila. Sitio Sipak, Barangay Kabidan, saan siya? Kabid-an. Ayan. Barangay Kabidan. Okay. Then, this is in province of Sorsogon. Sorsogon. Okay. Sorsogon. Sorsogon. Okay. Province of Sorsogon, City of Sorsogon. Sorsogon. Okay. Sorsogon. Yan. Okay guys ha. Please double check the informations, and of course ang Sorsogon po is nasa Region 5, Bicol. Okay, alam naman po natin yan. And city states, of course, Sorsogon. And ano yung sabi niya sa city niya nakalagay? Sorsogon. Diba? Sorsogon. So, kung hindi niyo po makita dito, all you need to do is just to, ano nyo lang, i-browse nyo lang. Ayan, City of Sorsogon, capital, no? Then, ano yung barangay? Anong nilagay niya sa barangay? Barangay Kabidan, no? Asan yung Kabidan? Hanapin natin. Kabidan, ito po yun. Okay? So, pareho ba? Kabidan. Okay. Then, for the zip code, ipasok natin yung zip code niya is 4700. Then, since ang wala naman laman yung balance, so ang gagamitin natin for payment is QR, PH, no? GCash. Then, scroll up, kung ang gamit nyo po ay cellphone or whatever. Then, yung type of delivery ko pala, sorry, GNT, no? So, then, with that, click confirm. Ayan. And, may lalabas na po dyan ngayon na mode of payment, yung process ng payment, the terminal para magbayad po tayo. So, wait lang natin kasi medyo mabagal ang internet. So, ayan. Lumabas na po ang
invoice. And wait lang po natin for a while. Okay, ayan. So, as you can see here, guys, ay makita na starter C skin reagents and subscription 1 PC health coffee. Then, ito yung total ng babayaran. Okay? So, ngayon ang gagawin natin is buksan na po natin yung GCash natin. Buksan natin yung GCash natin and pagkabukas po natin ng GCash natin, wait lang. Okay. So, in here po pala sa setup ko, I have my OBS screen here, I have my laptop, I have my cell phones here na mga ginagamit. Ito yung mga ginagamit ko po sa pag-business. So, doesn't matter naman kung ano po yung ginagamit nyo, hindi mo kailangan ng maraming gadgets. So, ako lang kasi, I've been doing a multitasking. That's why talagang dami ko pong gadgets dito kasi we're doing a lot of hataw talaga. So, tatlong cellphone po ang humahataw araw-araw. Isang laptop, saka isang OBS, tawag dito screen. Okay. So, ayun lang. Inano lang po natin, in-scan lang po natin yung QRPH. Hindi nyo kasi makikita kasi nga po nandun yung camera. Then, click lang po natin, of course, para ma-process yung payment. And, ayan na. So, ang ginagawa ko normally, ini-screenshot ko yan para tinatype ko po dyan yung kung kaninong account ito, no? Kung kanino binayad. So guys, ayan, no? Thank you. So it's fully registered na po siya. So you can check, ibig sabihin, order successful, ayan na po siya. So you can check, ayan, completos recados na kanyang information, ang kanyang back office. So pwede niya na po itong i-navigate. If you can see, the dashboard is very sophisticated. Pero I have good news with you because we will be having new back office na sobrang mas sophisticated. So, guys, this account will be valid until August 30. So, ang maganda dito kay Seacrest is that nag-enroll ka. Okay, guys, we're done with the registration process. I will just yung camera lang. Okay. Ang maganda dito kay Seacrest kasi 'di ba, nagbayad siya ng 1,000 something lang but he get two types of products. Nasa sayo kasi, pwede mo kasing piliin yung dalawang sabon sa membership o sa subscription or isang lotion. So ano yung point ko? Dito kay Seacrest, bawing-bawi ka ho talaga. So kahit araw-araw magpasok ka ng 10 starter, especially sa mga university belt, ang dami po natin mga university, kayang-kaya, abot kaya ng mga estudyante itong puhunan natin. And we can really help a lot of people that we can help them to really change their life and yung blessing yung papasok sa kanilang income. So habang nag-aaral, kumikita na po sila. So ganun lang po kasimple. So going back here, so ayan na po siya. So pwede na po siya mag-explore. So normal ang ginagawa ko dito, I send the information, I send the details. Kunyari sa bagong downline, pinapadala ko ito yung website, ito yung details ng pag-register, pagla-login mo. And if you want to learn the process of registration, ulit-ulitin nyo lang po tong video na to. Okay? So, okay, that's enough. Siguro, ulit-ulitin nyo lang hanggang sa ma-master nyo po kung paano gawin ang pagre-registered natin dito po kay Seacrest. Next naman po na video na ipapakita ko sa inyo is kung paano mag-renew ng subscription. Although we have already a tutorial sa ating back office, so kung gusto niyo po ng widescreen, so I'll gonna make a tutorial for that. So that's all for today. Thank you so much for watching, guys. Once again, this is Coach Jericho Irinco, your life coach and online entrepreneur. Here in Seacrest lamang ang may alam. At here in Seacrest, you need to push every day. P stands for pray. U stands for until. And S stands for something. And H stands for happen. So pray until something happens. So tuloy-tuloy ka lang because itong account mo po dito kay Seacrest, ito na po yung mina ng ginto. No? Natagpuan mo na yung mina ng ginto mo dito. Kaya ituloy-tuloy mo po ito kasi 3 to 5 years from now, tandaan niyo po itong word ko, 3 to 5 years from now, hindi mo na po babalikan yung dating buhay na kung sino ka. Malaki po ang pagbabago dito sa family nyo. Ito po yung magpuputol ng kahirapan sa pamilya ng bawat Pilipino. So guys, see you at the top. God bless. Congratulations. Welcome aboard.